Alright, good morning mga boss. So today's vlog, ngayon re-review natin yung nabili nating action camera, which is Dragon Touch Vision 4. Alright. So ito yung manual, tinanggal ko na siya kanina. Yan yung manual. And ito na siya. Ayan. Tignan natin. Sa Shopee. And actually tinanggal ko na siya kanina. So ito. Okay naman yung wrap. Yung pagkalagayan niya, meron siyang parang mahabang bubbles. Ayan. So ito, sabihin natin. So, meron siyang 16 megapixel EIS or 4K 30 fps, 170 degree angle, tsaka Wi-Fi. Alright? So, yan yung features niya. Alright? So, yan. 2080, EIS, Wi-Fi. Ayan. So, based dito sa resolution niya yan. May 16 megapixel EIS 4K. I'm not sure dito. Nag-wonder talaga ako sa EIS na to. Or sabol lang ba siya sa may 4K 30 fps na resolution. Kasi doon lang nakalagay yung EIS. So, we're gonna try naman yan later on. So, we're gonna check yung video ng bawat resolution na to kung ano yung magandang gamitin para sa ating Dragon Touch. Okay? Yan, LCD, Android, iOS. Pwede mo siya i-connect. Memory card up to 64 GB. Yan. Battery, 1000 mAh. And compatible with external mic. Ang actually nagustuhan ko dito is may external microphone siya. Napakamura. Nabili ko na siya sa Shopee ng 2,600. Ayan, so, buksan na natin. Ayan siya. Alright? Binuksan ko na siya kanina to check kung complete, kung okay pa. Camera. Ito, meron siyang remote. Ayan, so you can see. Remote siya pang picture and video para mas madali nating manabigate yung camera. Alright, ito yung maganda rin, isa sa mga ganda dito sa camera to. Meron ka ng remote control. Ayan. And yung camera, ayan. Ayan. May libre na rin siyang waterproof case yan. So, magaling natin. Yung Wi-Fi dito yan, ito pinipindot yan sa Wi-Fi. Ayan. So, normal lang naman yung itsura niya. Ayan. So, ayan, ayun, kinabit ko na pala yung SD card. May libre siyang SD card, nabili ko siya. 16 GB na SD card, libre na yan. Ayan, sa charger, sa may USB port, tapos ito yung sa external microphone. Okay? So, check pa natin yung iba. Ito pala, may kasama na siya. Hindi ko alam kung saan to. Parang, ito. Parang kabit. Ayan, lagayan din siya para naman sa tripod. At yung inclusion niya. So, check natin isa-isa. Oops, charger. Ayan, so parang mount siya sa manubela or sa motor, manubela, basta ganun. Ayan. Napakarami. So ito siyang additional screen protector ito sa likod ng ating, ito, may extra. So mount din. Ayan, may mount. Tapos ito, may dalawang battery. Natin, yep, ito. 1000 mAh. Dalawa na siya. So, napakaganda kasi hindi mo na kailangan bumili pa ng isa pa. Ayan. Tapos, meron din siyang charger. Ayos. May mount ulit. Oh, ito nga pala yung external microphone. Ito. So, ayan. Mount ulit. Mount ulit din to. Tapos, ito yata yung gagamitin mo parang kabitan na itong remote. Ayan. Para malagay mo sa wrist mo. Ayan. Pagko-connect tayo mga ito. Ayan. Napakaganda kasi pag nagbo-vlog ka, syempre kung gusto mag-stop or stop yung video, ito lang kailangan mo pipindutin mo para kang merong watch na nakalagay sa yung braso or wrist rather. Parang may watch lang. Para mas madali kang kumuha ng mga videos. Ayan. Para siyang watch. Ayan. Tapos, ito. Ito naman, ito. Kaso ito. Ayan. Ito. Pwede rin yata ito gamitin para doon sa may ito. Pwede rin siya. Ayan. Dalawang pares. Ayan siya. Pwede siya. Same dito. Parang sa lagayan ng watch. Or watch yung remote control rather. So, muna natin balik. Meron din siyang ito. So, soft cloth. Pang punas ng lens ng camera. Ito. Ayan.
Tapos meron siyang additional na mga tips. Mga double-sided tape. Ayan. At saka ito, yung mga cable pa. Siguro pang helmet. Kung just in case na ikakabit na sa helmet. Additional. Ayan. So, ayan yung inclusion ng ating Dragon Touch. Na nabili natin sa Shopee. So, now, since 2,600 lang to, syempre ito yung recommended natin na camera. Para sa mga nag-start mag-vlog, katulad ko. Right? Mga motovlogger. Sa 2,600, may external microphone ka na, may dalawang battery. Meron na yung memory card, ayun, libre lang. Pero may mga binibenta rin sa Shopee na hindi libre yung memory card. Check nyo lang, hanapin nyo lang din yung may libre memory card. Insert ko na siya. Ito yung gagawin ng memory card na naka-insert. Ayun. So, kapit na natin yung battery. Ito natin. Ito yung battery niya. Kapit na natin. Ayun, nag-vlog. Ano ba ito? Ayun. So, yun lang. Ito, may hilahan. Uy. Ay, ito pala. Turn on natin. Ayun, nag-on na. Ayan. So, naka 4K FPS siya. Hindi lang natin masyadong makita kung ano yung tsura ng talagang camera. Or yung talagang kuha niya pag nakakabit ko sa phone. Diba? Ayan. Ayan, may ilaw din siya, indicator. Lakas. Kulay blue. Indicator. So, check natin kung mag-iilaw to pag nag-digital. So, gamit natin itong may EIS na 4K na resolution. So, kung i-on lang natin yung video, ito ang taas. Ayun. Start na yung video. Ayan. Okay natin ang ilaw ba? Ayan, walang ilaw. Ayan, ilaw. So, check natin. Stop natin. Ayan, check natin yung settings. Kung meron tayong dapat logohin. Ito. Ito yung sa settings, I believe, yung mode. Ito yung mode. Ayan natin yung itsura. So, mode. Ayan, yung camera. Yung mga kuha. Video resolution, loop recording. EIS on. Time lapse. Slow motion din. Audio record. Ayan, yun yung settings niya. Tapos lipat natin sa kabila. Ito naman yung camera settings. Ayan, ito lang yung settings sa camera. Time lapse photo at saka burst photo. Lipat natin sa volume 10 sa ganda natin. So, wala natin babaguhin dito. Tapos next, main settings. Car mode din naman. Date and time. So, yun yung siyempre i-set natin later on yung date and time. Date and time. Diba? Alright, and then yung frequency, upside down. Screensaver, 1 minute. Format. And then, next settings, may box na lang ito. Shutter, exit natin. Ayan, so ayan. Iba yung kuha nyo. Pag tinitignan siya, pag hindi nakatapat sa camera, ano na naman. Pero pag may camera na iba itsura. Siguro dahil sa mga lights. Check din natin syempre yung microphone kung okay talaga siya. Ayan. So, tara, check natin yung external microphone later on. And then, yung mismong resolution or yung kuha sa video and then yung sa camera, okay? So, tara. A few moments later. Alright! So mga boss, this is 720 by 120 FPS. So let's see.
Then right now, we're gonna try yung 1000 by 80 60 FPS. Alright. So mga boss, as I noticed dun sa may 4K then 30 FPS, parang may delay sa video. Siguro dahil sa, I'm not sure kung bakit. That's why we also tried this 60 FPS na 1000 by 1080. So hopefully mas okay siya. Kasi yun parang hindi ako okay sa 4K eh. Parang may delay. Ayan, malakas yung hangin, sakto. Kung masasagap pa nating microphone ng mga wind noise. Pero nung una kasi, hindi naman yan nasagap eh. So, try natin ulit kung okay siya. For the second time around, check natin kung okay ang ating microphone. Alright. Ayan, malakas yung hangin.